Welcome back mga kabayan. Nagbabalik pumuli ang inyong kod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Tila ba naging mainit na usapin ang isyong ito sa mundo ng social media? Umabot na sa Senado ang kontrobersyal na insidente ng kinasangkutan ni General Torre at ilapang mga bayarang lespo matapos ang umano'y pag... Mama, mabilis na naganap sa simbahan ni Pastor Apollo Buloy Kasama sa isyong ito ang mga aligasyon ng pangingikil at paglabag sa karapatang pantao na ikinagulat ng publiko. Ang nasabing insidente na umano'y nangyari ilang linggo nang nakalipas ay umanin ng matinding kritisismo mula sa iba't ibang sektor, lalo na sa mga taga-suporta ng simbahan. Nagsimula ang lahat ng dumating ang grupo, General Torre, sa simbahan para sa isang operasyon na sinasabing walang malinaw na basihan at labag sa tamang proseso. Ayon sa mga ulat, pinagbintangan ng grupo ni Tory ang ilang miyembro ng simbahan ng pagkakasangkot sa ilegal na gawain. Gayunpaman, lumabas na walang sapat na ebidensya upang suportahan ang kanilang paratang. Dahil dito, inakusahan ng simbahan at ng mga at ng kanilang mga taga-suporta ang mga lespo ng matinding paglabag sa kapangyarihan o pangabuso sa kapangyarihan at sa karapatang pantao. Dahil sa bigat ng mga ligasyon, agad itong inimbestiga ng Senado. Ayon sa mga senador, dapat managot si General Torre at mga kanyang mga kasamahan sa kanilang mga aksyon, ipinahiyag ng mga mambabatas na hindi nila papayagan na manaig ang ganitong klaseng pangabuso mula sa mga opisyal ng pamahalaan, lalo na sa mga nasa hanay ng ating kalespuhan. Samantala, kapansin-pansin ng tila pananahimik ng Pangulo ukol sa isyong ito, Dahil sa kanyang tila kawalan ng aksyon at pahayag kaugnay sa insidente. Ayon sa kanila, ito ay nagpapakita ng kakulangan ng liderato at malasakit sa mga pangkaraniwang mamamayan. Sa kabila ng lahat, nananatili ang pangako ng silado. Nabibigyang ustisya mga biktima ng insidente, patuloy ang kanilang pagsasagawa ng mga pagdinig upang alamin ang buong katotohanan at mapanagot ang may sala. Ang tanong ngayon ng marami, kakayanin ba ng pamahalaan na panagutin ang mga nasa likod ng insidente ito? Abangan ang susunod na mga kaganapan kaugnay sa isyong ito at sa at ng kasalukuyang gumugulantang sa buong bansa. Well, para nga sa buong impormasyon ay panoorin na lamang ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa ating channel ay huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa ating solid viewers naman dyan, Maraming maraming salamat naman po sa patuloy na pagtangkilig sa ating channel. Tuloy-tuloy lang po ang laban para sa katotohanan at para na rin sa kinabukasan ng ating pinakamamahal na Bansang Pilipinas. Bagho ang karapatan ng ating mga kababayan. Nasasaktan sila dahil sa mga baluktot na utos ng mga nakakataas sa kanila. At mamaya, speaking of uh, mga baluktot na utos at mga bangag na desisyon sa ating bansa... Siyempre, hindi natin pwedeng palampasin ng mga kasinungalingan nitong si Marcos Jr. Yung nga kay, ano pangalan to? Yung nga kay Kimbo, hindi natin pinalampas. Ito pa kayang kay Marcos Jr., di ba? Ito mga kababayan, di ba? Nalulungkot ho tayo dito kay Senator Amy Marcos. Gusto niya na hong tumakbo papunta sa kamay ng kanyang kapatid. Gusto niya na hong yakapin ng administrasyon. Gusto na niyang mag-all out na administration. Kaso, naipit ho siya doon sa sitwasyon na ibinandera niya ang sarili niya na kaalyado at kapanalig ng mga Duterte. Pero, ito naman sinasabi natin kay Senator Amy Marcos. Sen Amy, walang wala, no hurt feelings. Hindi kami masasaktan kahit hindi ka tumayo, kahit hindi mo sang ayunan yung privilege pitch na yan. wala namang kwenta sa totoo lang. Kumbaga yan, formality lang para mapakita mo dyan sa mga kolig mo na buong akala nila eh, kapanalig ka ng mga Duterte. Pero kung ako si Senator Bato de la Rosa, dito sa alin na to, nakita nyo naman ho yung nangyaring hearing sa Senado. Noong uh, tinalakay yung budget, of, uh, budget ng uh, Office of the Vice President, di man Di, ma, di man nga lang ho yan kay Vice President Sara Duterte. Kaya, ano maiintindihan namin, ah, manang Aimee, ah, kahit hindi ho kayo ah, bumanat, ah, hindi nyo sang ayunan yung privilege fish na yan. Goods lang ho kami. Kahit tumakbo na ho kayo sa administrasyon at yakapin nyo itong si Lisa Araneta Marcos at uh, Marcos Jr. Wala akong problema sa amin yun. Eh, ano naman, di ka naman isasama sa senatorial slate na itong si Marcos Jr kung hindi kayo BFF nitong si ano nitong si Lisa Araneta Marcos, di ba? Alam niyo naman ho yung bayaw niyo na yon, pagkagalit yon, talaga hong galit yon. Nasama kayo diyan sa kanyang uh, senatorial lineup, final senatorial lineup kasama si Amy Marcos. Ibig sabihin, BFF ho kayo nitong si Lisa Araneta Marcos. At hindi ho ano yan, hindi ho intriga yan. Ha? Kilala naman ho natin niya si Lisa, di ba? Ayaw niya kay VP Sara. Tingnan niyo ho ginawa kay VP Sara. Di diba? Doon sa interview niya kay da daba, walang walang humpay na patotsyada kay Bibi Sara. Yung ginawa nitong si ano nitong si uh, Lisa Araneta Marcos. Pero itong si Lisa Araneta Marcos, hindi minsan hindi ho natin narinig na binanata niya itong si Amy Marcos. Kasi nga ano ho 'yan? Sagdan dikit 'yan eh. Mag, pagka wala ng camera, wala ng tao, eh, nagwawine ho yung dalawang yan. <laughs> baka, baka ano sabi niya, pinipake news tayo. Hindi. Ito, ba base lang to sa aking ob observation dito sa PH Update. Gustong gusto na ho ni, ano, ni Amy na pumunta hagka ng uh, yakap ng administrasyon kaso di ho niya magawa. Hindi ho siya makapag all out dahil eh, binandera mo ba naman ng sarili mo na kesyo Duterte supporter ka? Tumatanaw ka ng utang na loob dahil pina, pina pinalibing yung ama nyo dun sa libingan ng mga bayani. Mahigit tatlong pung taon, eh nakarep itong matandang Marcos. Pero panahon ni Tatay Digong, sundalo, Libing sa libingan ng mga bayani. Huwag na natin pag-usapan kung presidente or what. Sundalo, doon. Libing yon doon. Wala problema sa akin yan. Pero itong mga magkapatid na to, yung panggagamit nila, lahat ng pakinabang na nakuha nila sa mga Duterte, ngayon ho, eh, wala na hong kwenta. Ay na nga, dumako na nga ho tayo. Actually, na-content na ho natin kanina itong kasinungalingan itong si Marcos Jr. Eh, you no? Know? Na-content na ho natin to eh. Pero, pasadahan pa rin ho natin ang mabilisan para Uh, makita ho natin kasi nakalimutan kong ipakita sa inyo kanina na di ba sinasabi ko meron talaga mga armas, yung mga tropa na sumugob, dyan, dyan, uh, kumugob dyan sa ari-arian ng KOJC. no sa mga nagtatanong bakit ang bilis daw natin magsalita, eh ganun ho talaga. Pagka nagmamadali ho tayo, mabilis ho tayo magsalita. Uh, sinasabi ko kasi doon si Marcos Jr. na Pinadala niya yung mga napakaraming pulis. Una kasi, hugas kamay sila dyan, di ba? Unang uh, appearance nitong si Marcos Jr., ang sinasabi niya, wala, walang ano, wala... Ay, di. Yung mga gabinete niya, sinasabi nila, walang kinalaman ang malakanyang dito. Ang mga decision dito, eh, talagang sa, sa PNP lang nagmumula. Yun ho ang message na gusto nilang ihatid sa ating mga kababayan. Eh, kaso, Siguro, hindi ho na-briefing itong si Banga. Do, doon sa naglaang, nagdaang weekend o holiday, medyo lasing pa siya o iba pa yung mood niya ngayong mga panahon na to. Hindi ho niya maintindihan yung mga nangyayari. O yung nagbi-briefing sa kanya, linoloko ko ho siya. Wala ho talaga, pagkabangag kayo, kung sino na lang makausap nyo, pagka kayo, wala kayong magagawa. Pakinggan nyo mga kababayan itong mama na to. Ah, ano siya, eh, disconnected do siya sa reality eh. Doon sa nangyayari yung uh, realidad na nangyayari sa KOJC, eh ano ho, mahina ho yung signal nitong si Ngagba eh. ah, hindi hindi ho niya talaga ano, hindi ho, sa bagay lahat naman nang, nang nangyayari, bag yung Karina, uh, ano pa ba? Yung basta may abery sa Pilipinas, yung mama na yan, kung hindi nagpapahinga, eh hindi umahagilap. After few weeks or few days, doon siya magbibigay ng statement. Kaso palpak pa. Kagaya ho nito, ito, ito panoorin nun natin mga kababayan. Wala palang arma, sayari ka ngayon. So talaga, bata mo talaga si Kimbo. Ito. We're talking about this political na yan. Hindi uh, na totoo yan. Hindi totoo. You go to any human rights advocates. Ano yung chainsaw? Ano yung electric chainsaw? Lahat ng pumasok na pulis, hindi <laughs> armado. <laughs> sir! Bumubula na ho bibig nyo sa kakasinungalin uh, nyo, sa totoo lang. Yung, sir, pwede ba, ano, may request lang ho kami dito. Yung, uh, yung uh, style nyo noong panahon ng kampanya, eh pwede tigilan nyo na. Kasi umay na umay na ho kami sa mga kasinungalingan nyo. Napakarami yung kasinungalingan na binanggit noong nagdaang eleksyon. Sa tingin nyo ho ba, bebenta pa yan? Ang dami na hong bumili ng kasinungalingan nyo na yan, tapos na ho tayo dyan, okay? Move on na, pwede. Doon na muna tayo sa katotohanan. Tigilan nyo muna yung pagbibisyo. Anong bisyo? Mag magparty. party Tigilan nyo muna yung kakaparty na yan para Tuluyang kayong makalapit sa ating mga kababayan. Tuloy na natin. Wala daw baril. Ayan o. Walang maninaw, baril. Maninaw. Kahit isa. Ayun. Hindi Nak kami gumamit ng tigas. Nako Hindi daw sila tuwan. <laughs> ano ba? Ang sakit. Ang ah, sa ulo nito. Ay, yoko na. Bahala na ako kayo dyan. Ayoko na. <laughs> ang hirap, di ba? Ang hirap yung presidente, mo. presidente mo meron siyang sinasabi, pero yung nangyayari sa ground, e eh iba naman ho sa mga sinasabi nitong ating presidente. Sir, kung ko sa inyo yung mga close uh, close inyo, yung nagbe-briefing sa inyo, di ba kasi ganito ho yan eh, paggising ng umaga, o kung ano man, morning, meron magbe-briefing sa kanya, kung ano yung mga breaking news, ano yung nangyayari sa mga ahensya. kung meron siyang ganun, kagaya kay Tatay Diggs ha, pero o, sa tingin natin, puro party lang to. O ngayon, hapon, meron mag-briefing sa kanya kung ano yung mga latest na kaganapan. Wala ko bang nang, nababaltahan na, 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 na merong ganyan? Wala ho? Palibasa, puro party kayo. Wala kaming ginawang ganun. So, ano yung human rights violation? We're talking about this political na yan. Hindi natutuo yan. Uh, I can, you go to any human rights sa Advocate, it's that we do, Lahat ng pumasok na polis, hindi armado. O yan o, doon na ako natin tapusin. Tayo ho, ano na, kumbaga tayo eh, punong-puno na ho sa mga kasinungalingan nitong mama na to. At ngayon, kung kayo, ay hindi to para sa mga ano para sa mga datihang viewer na natin dito, sa mga subscriber natin. Kung naligaw lang ho kayo dito sa video na to, at mapahanggang sa ngayon, naniniwala kayo sa mama na yan, naku po, may problema ho sa inyo. Sa tingin natin, kailangan nyo magmilay-milay bago matulog. Sa tingin ko, kailangan nyo i-review yung mga page na pinafollow nyo. Kailangan nyo tingnan yung mga channel na nakasubscribe kayo. Kasi kung i-finifeed sa inyo yan, mga yan, eh, puro pabor kay Marcos Jr. Naku po, yari kayo dyan. Check nyo na ho, ha, yung mga subscription nyo, yung uh, mga like na ano uh, page. Para makita nyo ho yung realidad ng uh, kaganapan ngayon sa Pilipinas. Eto na ho, huwag na ho natin patagalin. Pakinggan ho natin ang privilege speech na itong uh, isa sa mga iniidolo nating senador at susuportahan ho natin ng all out. Kahit saan ka pumunta, senador ba to? Ha? Sigurado, karamihan, o oh, lahat kami dito sa likod ni Tatay Digong, kayong dalawa nitong si senador Christopher Bongo, eh, all the way, all the way. Talagang kayo ang pinakauna sa listahan namin alam ah, mga Duterte supporter? Senator ba to, ha? Alam mo na, ah, na la kaming lahat, ha, ah, kahit hindi ko pa sila nako <laughs> <laughs> Nagdeklara ka na rin naman, di ba? Tatakbo ka. All the way, sir. Supportado namin kayo. Ito, Senator Bato na Senator Bato. Dear colleagues, good afternoon. Today, I rise on a matter of personal and collective privilege with the hope that the heartbeat and cries of the people from Davao City be heard in... Pag naririnig ho natin yung heartbeat na... <laughs> Naaalala ko itong si Tore. ...this August Chamber. Mr. President, Article 2, Section 4, hmm. sino man pong nakararamdam ng panggigipit ay maaaring humantong sa pagyakap sa karahasan. Sa mga miyembro ng KOJC, Huwag po tayong mawala ng pag-asa. Manalig pa rin po tayo na ang mga alagad ng batas ay ipap, ipapatupad ng maayos ang batas. Patunay po rito ang naging temporary protection order na inilabas Ayun. ng Regional Trial Court Branch 15 mm. ng Davao City na nagpapatigil sa PNP sa kanilang mga ginagawang paglabag sa inyong religious at academic rights." Here is my appeal to the President Bongbong Marcos, Mr. President. Mr. Yan. President, it is my fervent hope that my remarks in this august chamber will reach President Bongbong Marcos. Hmm. To President Bongbong Marcos, I am reaching out to you in all humility. I do so not only as a concerned citizen, and a resident of Davao City. I speak also as someone who deeply believes in your commitment to this nation. Marami na po tayong narinig sa balita. Hindi raw po aalis ang PNP dahil may nadidetect, may, may didetect silang heartbeat. To that, we raise no objection. We are in opposition to question these technological advancements. And yet, while your PNP is focused on the underground heartbeat, which they suspect Belongs to the heart of Pastor Kiboloi. I urge you, dear President of this nation, <coughs> to listen also to a different sort of heartbeat, the heartbeat of thousands of Filipinos in the midst of this kakuponi of sounds. It is our hope that the voices and hearts of these Filipinos will not be drowned out. Among them, are the members of the KOGC. Hindi ko kasi inaasahan ng ano eh. Itong mga polis na to, naaabot ngayong Martes. Hanggang ngayon, eh hindi pa rin. Martes na ba tayo? Tama, Martes. Hindi pa rin nila nahuhuli itong si Pastor Quiboy. Deprived the of their religious freedoms, their right to practice their faith is being challenged. And their pleas for support are echoing through our land. Excuse me. Let us also listen to the hearts of thousands of students from Jose Maria College Foundation Incorporated and Lyceum of the Philippines in Davao City, as well as their parents, who are grappling with the disruption of their education. I feel that it is not suitable, it's not justifiable, that in the attempt to serve a warrant of arrest, we also end up arresting our young people's dreams. This is highly unwarranted, Mr. President. Their aspirations hang in the balance as ongoing seeds affect their learning environment and their future prospects. Additionally, the closure of Carlos P. Garcia Highway near the airport has caused immense hardship for many Dabawinios. Their daily lives are disrupted and their convenience and well being are at stake. Pagod na rin ang mga tao. More precisely, pagod na rin ang mga puso ng mga tao. Their weary hearts have resorted to seemingly marching to a different beat, regretting their choice of leadership, losing their hope. Yet, I stand here with unwavering faith in you as the father of our nation. I, for one, still believe in your capacity to care for every Filipino. After all, regardless of where we find ourselves, politically, socially, religiously, or even physically, we all share the same heart and spirit. Mr. President, the President Bongbong Marcos continue to listen to the heartbeat of the people. Hindi lamang sa sports, kundi sa lahat ng aspito ng buhay Pilipino. Puso, Mr. President, puso. Maraming puso. salamat po. Mm. Maraming salamat. Eh, sen ba to, Pinakinggan ko yung buong ano mo, speech mo. Dito nga, di ba? Disconnected ho nga siya sa reality. Ah, kaya yan lahat ho na sinabi nyo na yan, hindi ho lahat totoo yan. <laughs> Walang nasasaktan. Di ba? Narinig nyo naman ho yung ano, di ba? kahit ano, walang walang armas, wala lahat, walang pananakit na nangyayari. Nandun daw yung mga pulis na yan, eh, para sa peace and order. Paking natin, yung mga mag magtatanong mag mag kay Senator Padua. Salamat, uh, Senator De La Rosa, Majority Leader. Mr. President, the Minority Leader is seeking the floor to interpolate. Minority no. Leader, recognize to interpolate. Sen. Senator Go is going to manifest, uh, Mr. President. So. Sige po, mauna siya kasi... Ma Ta tayo naman, ho, mga kababayan, noong sinabi ho niya na walang uh, human rights violation doon sa kinaka... pa diba sabi nitong si Marcos Jr., walang human rights violation. Eh hindi naman ho nila alam ang definition noon. Di nila alam definition noon. <laughs> Nakita niyo ho yung ginawa ng kanyang nasirang ama, itong si Marco Sr., di ba? Hindi ho nila alam yung <laughs> definition ng human rights uh, We may have uh, also a conversation uh, among the three of us, Mr. President. Mr. President, Senator uh, Christopher Bongos, uh, Bongo, seeking Mr. recognition. Mr. President, I am one with the privileged speech of my colleague, Senator Bato, in upholding the rule of law and the motto of the PNP, which is to serve and Protect, Mr. President. We condemn the excessive uh, use of force. I appeal to our government, especially law enforcers, to be uh, prudent in their actions and remain uh, faithful to their mandate to serve and protect. With the court issuance of a uh, temporary protection order, we uh, pray that uh, peace and normalcy will return to the Kingdom of Jesus Christ compound. The occupation of police personnel in the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City and the terror it brings to the community are causes of concern. Kung papakinggan natin ang heartbeat ng KOJC members. Pakinggan oh. din natin ang heartbeat ng mga victim survivors. Sina Elias Amanda, Elias JR, Elias Jackson at iba pa. Trafficked, sexually yung, yung mga victim survivor daw ho nila. Eh, meron record nung, nung pinaalis ho yung mga yan sa KOJC, eh, dokumentado. Paano nyo mo sasabing inabuso yung mga yan, gayong pati yung mga kamag-anak nila, eh, sinusuka sila dahil sa mga kalokohan nila. Talaga, abused, forced ako. to perform begging activities. Let us not allow them to be invisible. Yes, Mr. President, the, the minority leader is seeking the floor. Uh, to interpolate Senator De La Rosa. Yes, Mr. President. If, uh, if the speaker will allow it, Mr. President, on, on his uh, speech. Yes, Mr. President. I, say, and, uh, I know, Mr. President, that I think he personally went to the, to the place. So, yes, Mr. President. E eh, samantalang ako po, ay binabasa ko lang ang mga news reports. So si, si senator De La Rosa po ay talagang nakita niya anong nangyayari sa ground. Nakausap niya, I'm sure both sides, for being a former PNP chief, kausap din niya mga polis. Kausap din niya yung mga KOJC and the other WN news there. Alam niya po ang sitwasyon. So uh, based on your personal information po, uh, uh, Mr. President, uh, ano po ba ang sitwasyon sa ground? Uh, tama po ba yun na naglagay ng parang kampo ang polis uh, doon sa lugar? And then pag sinabi natin lugar, is it outside of the gate of the KOGC compound or inside of the gate of the KOGC compound? Correct, Mr. President. Both inside and outside of uh, KOGC compound, and doon po nagkakampo ang ating mga kapulisan. Wala ng boses tong si Senator Bato. Ibig sabihin ho eh, habang uh, lahat ng nangyayari na sa kay OJC, meron hong kausap lagi ang si Sen Bato. Wala na hong boses, malang hindi rin natutulog. Ang, lang, ang ikli ng, lang, lang speech niya, nawalan ho siya ng boses. Ibig sabihin ho talaga, eh, tatrabaho yung si Sen Bato. Ay, right, so para, para na pong... Parang expropriation na po yan, ang, yung, yung ginawa nilang uh, Uh, public property ang isang private property, eh, kahit pansamantala lamang? Correct, Mr. President. Tila nga, pakiramdam ng mga tao doon ay meron ng marsyalo na nangyayari doon sa Davao. Dahil nga, uh, yung compound ay hindi na magamit ng mga may-ari. Mga rightful owner of that compound hindi na magamit dahil binabawalan silang pumasok at kung sila ay nakapasok gusto lang lumabas hindi na sila makapasok uli so this uh, this is deprivation of uh, ano private uh, property mr president opo uh, so <coughs> ganyan po uh, uh, Kailan po kayo bumisita ron para at least malaman natin yung petsa kung yung personal knowledge ninyo ano po yun i was there uh, when the warrant was executed in the early morning of Uh, uh, Saturday, Mr. President. I went there around uh, almost 5 o'clock in the afternoon. 25, Bali, vale. August, 20, August 25, Saturday. It's uh, August 25? Ah? 24. Ah, uh, August 24, 24 Saturday. Sabado. Opo, so nakita, <clears throat> nakita niyo po yun. So, merong police personnel or force outside of the gate, ah, uh, siguro ang purpose nun para bawal pumasok ang mga nasa labas, mayroong police force or personnel inside the gate. Ang purpose naman nun, para bawal lumabas. Yon, Mr. President. And um, ang KOJC naman po, or si Pastor Kibuloy, I know he's represented by good lawyers. Kilala ko nga si Atty. Torione. Uh, so, I'm sure nag... Uh, Nag-reason nag -reason out na po sila siguro sa commanding uh, officer on the ground. Ano pong binigay na legal basis naman ng polis at bakit nila ginagawa yun? Their uh, reason, Mr. President, for not vacating the area was that uh, meron pa daw silang namumonitor na heartbeat private property. Basta-basta nila kukunin ng uh, gobyerno, at yung may-ari ay hindi na makagamit sa kaya property, na, yun, Mr. President. Na, yan, yan ang kinasama ng loob ko, Mr. President. Because I am, I am a re retired policeman. I am once uh, the chief of the Philippine National Police. At alam kong maling-mali yung ginagawa nila. But still, why are these people continue to, to do that despite knowing Grabe. that they are violating the rule of law? Galit na ako si Senator Bato. Galit oh, Mr. na. Tapos po ba, nakita nyo rin po na because of that, uh, ayaw nilang uh, i-abandon yung pag-serve pag -serve ng arrest because sabi nila may indicator sila na may heartbeat. Yes. Mr. But Mr. where President. is, what is that machine which tells them that there is a heartbeat? Where is it located, Mr. President? Well, uh, it At, should be explained yeah. properly, At Mr. President. At paano naging kapanipaniwala na kung saan yung makina at saan daw how many meters away yung heartbeat na nadidetect ng makina. Yun ang ngao ba sinasabi natin? Eh, yung heartbeat daw gumagalaw, tumatakbo. Baka nga pala kayong heartbeat na yun. President, and uh, Mr. President, to add, uh, sabi ko kanina may lumabas na na uh, restraining order coming from the RTC branch of Davao City. But now, as we speak, Uh, Perky OJC uh, people, PNP officials won't recognize the temporary protection order issued today by RTC Branch 15 of Davao City. So ganito na palang utak ng ating kapulisan ngayon. May order na ang korte na ibakit hmm. nila yung lugar. Ayaw sa umunod. Grabe. Yun so, ang problema. Ano na nangyari sa bansa natin, Mr. President? Wala so, siguro, na. Uh, ganito na palang. Galit. Galito. Senator Bato, galit na ho, galit na si Darak, galit na. Pag-iisip nating kapulisan, ayaw sumunod ng korte. Do we have a copy of the so-called TPO, Mr. President? Within and surrounding the premises, the office of the clerk of court, General, General is directed to immediately serve the order yes. to any uh, senior PNP 11 commanding officers present within the premises of KUGC compound at the regional office. So ordered, signed. Paano ito yung akit? mo. Signed by the judge, Mr. President. Okay. So, Mr. President, uh, sa ganitong sitwasyon kasi dapat siguro ang ating kapulisan will read that with uh, lib liberality na address sa kanya and then kung ano man yung nakaka-disrupt sa normal course of uh, life of the people there, bawal, i-dismantle niya. So dapat po ganun. Kung gusto na, kung gusto kasi natin ng uh, order at yun ang appeal natin nga sa KOJC members na huwag uh, manggulo, wag daanin sa dahas, i-honor ang mga court orders, that's the same standard that we will ask of our uh, police uh, Correct, personnel, Mr. Our police people. Correct. So, The commander on the ground, if I am not mistaken, is named uh, Brigadier General Torre, a uh, police... General Brigadier, Torre, general, Mr. Uh, is he a colonel or oh, general? General. General, Poli Brigadier General. I think it's Police General Torre. So siguro, yun na lang po yung appeal natin sa kanya. I mean, uh, the, the arrest warrant, as far as I know, is valid can be served at any time of any day, day any day anywhere any, any week anywhere uh, <clears throat> for as long as you see the subject person of the arrest warrant but you I don't think you I don't think you can claim that you have found the person because you have found the heartbeat mr <laughs> president uh, <laughs> I, I mean, I, and then this is uh, a new technology na masyado pang kailangan i-explain mo na sa atin Kano kalayo niya na detect Asan ba yung as far as you know Mr. President saan yung makina which detects the heartbeat na sa highway I don't know Mr. President but <laughs> I believe this uh, this is the same uh, the same uh, machine that is used to substantive rights are involved or affected Therefore siguro mag-open na lang natin ang mind natin na maybe Sige. This is a proper subject matter for legislation at hindi lang natin ito ipaubaya sa mga rules of court. Substantive rights, itong pinaka-example eh. So, uh, buksan natin ang ating isip to challenge the existing order na pinaubaya natin ang mga rules about arrests and searches sa rules of court. entertainin natin ang, ang uh, possibility or ang karapatan na dapat by law ang uh, rules on on service of ser, uh, search warrant, service of arrest warrant, execution of these warrants should be provided by law. I agree, Mr. President. I agree. So with that, Mr. President, uh, impossible naman natin mapag-usapan kasi lahat dito, but at least na natin and we got some facts from our speaker who was really there. Ito hindi to hearsay ano to, talagang eyewitness. Uh, Testimony po ito ni Senator Bato de la Rosa. So thank you uh to our colleague for bringing this to our attention. Uh pareho na anong laro nitong si Ano nitong si Pimentel, no? Anong laro nito? Uh anong nangyari sa iyo? Mamang may may mga legal grounds, legal basis pero worrisome kasi sometimes it it can be legal or constitutional but in its implementation it becomes unconstitutional pwede yung gano'n eh mr president so so thank you for bringing this up and uh, siguro we can pursue this matter uh, at the uh, committee level uh, mas marami tayong makukuhang uh, facts doon sa committee level thank you, yes, thank, you, mr. Thank, mr. you. thank you mr president mr president mr president eto na ho Uh, Senator, Senator Marcos is taking the floor. Yes, uh, Senator Aimee Marcos. Yes, I'd like to make a quick manifestation, sir. Yes, you have the floor. Yes, kuliman uh, at maikli, manyaring ipadama ko lamang ang aking pagsasang-ayon sa ating mga mahal na senador mula sa Davao City, Senator dela Rosa at si Senator Go. At nasabi ko na po ngayon at noon, ito ang pangalawa at higit na malubhang pagkakataon na ipinamalas ng uh, PNP ang hindi katanggap-tanggap na puwersa sa bisa ng bagong TRO. Ihinto na ito kaagad-agad at hindi na dapat ito maulit muli. Isang malaking dungis ito sa pulisyang Pilipino na labis kong ikinalulungkot. Hmm. Hoy, tigil nyo na daw. Sabi ni si Super A Che. Pero ate, tigil nyo na daw. Malungkot ka kasi. Baka iba yung kinalulungkot mo, madam. Senator Thank Senator, Senator, Senator Marcos, Majority Leader. Pakinggan lang natin, Senator uh, Binoy, tapos natin. Senator Robin Padilla is likewise seeking the floor. Senator Robin Hood Padilla is recognized. Maraming salamat po, Ginong Pangulo at uh, Pinunong Mayor. Meron lang po ako sana konting katanungan sa ating pong uh, uh, mahal na senador mula sa Davao, uh, kay Sen. Ronald Bato de la Rosa. Yes, Mr. President. Uh, uh, Ginong Pangulo, katulad po ng uh, sinabi ng ating minority floor leader, napaka, uh, ito na po siguro ang pinakamahalaga sa lahat, na naan doon po kayo sa pinangyarihan. At uh, kumbaga kayo po ay eyewitness sa naganap po doon. Kami po puro balita lang, puro uh, masasabi nating kami po ay walang uh, first-hand na information. Kinakatakot ko lang po kasi, uh, Ginong Pangulo, meron daw pong mga American forces doon sa Davao. Totoo po ba ito? As far as uh, my visit to the compound uh, is concerned, Mr. President... Uh, I was not able to observe any uh, foreign-looking uh, operators, Mr. President. Opo, meron po kasing mga lumabas na meron pong mga flag ng Amerikano doon sa mga operatibo.